Good evening sa lahat. Magre-review ako tungkol sa tire na nabili ko sa Shopee. Ito nga pala ay 110 by 80 by 14. So hindi siya sumasabit dito sa fender. Tsaka dito naman sa gilid, may konting allowance pa, so makakarotate pa yung gulong. Yan. So dito naman sa gilid, hindi naman siya hindi naman siya tumatama. So kita nyo, ito yung makikita sa likuran, yan, sobrang laki. Tapos dito sa gilid, yan yung maging view nya. O yan, sobrang laki. Yung sa harap ko is 8, harapan na gulong is 80 by 90 by 14. Ito nga pala ay isang power tire at 1,064 lang yung bili ko nito. May libreng pito tsaka tire sealant. So napakamura mga bossing, napakamura nito. Tapos ang ganda pa ng gulong, medyo bago pa kasi meron pang mga maliliit na yan. Tsaka yung spike nya, ganda, smooth talaga siya sa daan, grabe, lakas ng kapit. Tsaka overall 10 out of 10 gulong. So short video lang ito, kaya kung gusto nyong bumili ng tire na ganitong tire, ilalagay ko yung link sa description sa Shopee store. Okay, so thank you, bye.